Hello guys, maniud to ta. So karon pa ko kapaniud to kay karon pa naanda mga ako ang paniud to guys. So mao ni ang akong sudan. Salad nga talong, agi saguran og kamatis og ginamos og lamas. Naatay juice isa ka baso. Ug naa pa sa pitsel. Kalami sa akong pagkaon may. Juice. Kalami sa kong sudaan in fairness. Di ubo may ako sa juice ya. Like. Magkinamot rin talit ang kutsara para kami. Kami kumbay kami asong kaunan eh pagkalami lami basta pa nagsara guys di ko paminti po all pod di lang siya kumukhaon na ng luyan sa saon. Silaw magnita rin pagdudot na. Dire po siya. Kita tingin dot kaya ganyan silaw kayo guys dumit ang kamdot gawin na kayo pinamot yan ang kamatis bilang kung kawan ng gula malam ya pagkalami isang kain karon pa nito ka so kita ni ron kamatis ang juice perfect combination sa UTI talong salad ng kamatis ug ginamos nya juice UTI pa more tako gusto kong baso nya tonta pero kamabis pag pa doon kamu ka kami doon busog pag pinamot yung huwag yung agad siyempre mga kakaon ito gamot ito guys ikunta sila dami juga ang busog sa pinamot kaon si may sudan sa kubre tayo nes kanta kapit ang tilapan dali lang ko lang busog tinaw di lang itingan guys kapag maginaw tayo ko busog dali ko na busog busog na kayo pag magkinaw tayo ko busog yun tinaw di guys kaya pagkinang kanina busog karing Mumbai tinang kaya kung kita Mumbai sa magsalat so may lang din. Gamay na din sa. Di ako mukha dito na ako.
guys. Gisugban ako niyang talong. Yung tanong ginamos sa kamatis. Suka, itsin. Hindi tayo. Kaya na. Ngayon naman kinamagpabil ka magulapan. Okay. Sulit ako ba ito? Lami tayo. Ito yung wake up na kami. Sige, sulit ako ano. Napay na pilin. Ako titaguan para yung hapon. Sudan pa kani. Ano naman tapulan. Pagluto na rin hapon. Tapulan dito ko magluto guys. As in. So kani tapulan na ako na para yung hapon na sudan. Nalapag ko kaya mandaan. Kaya hindi ko magkarapan yun. Nagluto ko para yung para yung hapon. So di na magluto niya. Ako yung sudan. Di na magluto niya. Wais diba? Tapulan ko magluto guys. As in. Ay di mo ko magluto. Charis. Mana tapulan ko magluto guys. Hindi ko magluto. Marami kami magluto. Tako ko kinapong pang milk tea. Urot na. Wow, busog kayo pasin. Salamat juga sa Lord. Busog kayo at tinira for today's video. For today's kanap tayo. Grabe busog at yun. Ilodo dahil lagi nung guys. Maligo nung busog sa makinamog. Lagmi kayo. So, bye-bye guys. Kita-kits sa buta sa sunod guys. Bye-bye. Love you all. Mama, chup-chup. See you next time. Bye-bye.